Tingnan nyo po yung eh, aking maliit na glass house. Yan. At yun. Tumutubo na ang aking mga punla. Kung mapapansin ninyo, ang aking mga pinagtaniman ay special. Yan. Yan yan ay uh, pinagbalutan ng toilet rolls okay binibigyan ko kayo ng isang halimbawa ito hmm. yan di ba oh kaya ugat niya oh, sa ilalim wow hmm. so madali siyang ilipat ilulubog ko na lang to sa lupa pagkatapos hindi na magagalaw yung ugat. Uh, di diretsyo na lang 'yan sa pag uh, pag spread, pag uh, pag spread ng uh, ugat niya. yung ano na ng ugat. yan So ayan po, actually. So, may papakita pa ako sa inyo. So next time, 'wag niyo itapon 'yung toilet roll, 'yung pinagbalutan ng toilet rolls. Papakinabangan 'yan. Meron pa akong isang ipapakita. Ito bagong ano lang to. Itong dalagyan na to ay uh, box ng cookies galing sa supermarket. Ayan. Bagong uh, punla ko lang sila. Uh, pipino ang tanim niyan. Ito pala ay patola. Ayan. Ito ay pipino. Ayan. Oh, may tumubo ng isa. Yeah. So, ayan. Yung lalagyan ng cookies at saka toilet rolls. O, oh, naging greenhouse. O, oh, di diba? Mm, saan ka pa? Hindi ka nabibili ng mamahaling glass house. Hindi ka nabibili ng mamahaling seedling bags. Ah, uh, Itong uh, pinagtaniman ko po, pinagpunlaan ay uh, tinatawag na coco perlite uh, coco peat na may kasamang perlite so coco perlite actually bigay lang yan ang kapitbahay namin kasi lumipat sila at uh, yung mga garden uh, uh, supplies nila pina pinamigay na lang kasi mabigat pang dalhin sa paglilipatan nila so ayan po dito kasi sa amin sa Melbourne malamig pa hindi pa masyadong uh, mataas ang temperature kaya hindi pa pwedeng ipunla diretso sa lupa ang uh, mga buto so kailangan uh, sa seedling box muna o sa greenhouse para mabilis silang mag germinate dahil uh, malamig pa nga ang temperature so sa loob ng ng box na 'yan medyo mataas ang temperature dahil natatrap niya yung init so ayan mayroon pa ako dyan oh So, itong isang ito, sample na ito, ay uh, itatanim ko. Actually, meron ako isang itinanim kanina. Ayan. Ito. Ayan, katatanim ko lang ngayon. Wala pang uh, kalahating oras na nakakaraan. So, inukay ko na siya sa lupa. Uh, so, ganyan din ang gagawin ko rito sa isang to. Babaon ko lang siya. Yung ugat niya, uh, tuloy-tuloy ng uh, lalaki. So, yan po ang buhay mga sadik. Ayan, hindi kailangan ang mamahaling uh, mga gamit at materyales sa pagkahalaman. Uh, kung um, pakita ko sa inyo, ayan, yun yung pinagtaniman ko ng upo kasi upo, itong isang yan, oy upo. upo. Uh, so, tumubo siya sa ganun din. Ayan yung makikita nyo pa, yung toilet roll tapos uh, pang ano to pang summer na vegetable. Ito ay tinanim ko katabi yung mga cauliflower na patapos naman ang season. Ayun yung cauliflower oh, uh, ready for harvest na yan. Yan, uh, bubunutin na yan kasi nga tapos na yung season niya. Iba na harvest na namin na yan. So mayroon pa natitirang konti. Ito ring uh, snow peas ah uh, konti na lang yung bunga niya. Yan, konti na siya. Ah, na harvest na namin na ah, nung uh, kasagsagan ng uh, nitong snow peas na to. Nakaka-harvest kami ng isang kilo, kalahating kilo hanggang isang kilo every day. Ayun. Ang sarap po ng snow peas pag sariwa. Napakalutong at napakatamis. Ayan ang na No peace pero sabi ko nga tapos na ang season nung uh, kasagsagan ng season niyan. Uh, ang bulaklak niya talaga sobrang dami at saka ang bunga. So pagkatapos ng siguro mga ilang linggo pa to papalitan na uli yan ng mga summer vegetables. So uh, yan mga sadik, ang buhay after Saudi. Life after Saudi naging magsasaka sasakay tayo. So maraming salamat po sa inyong panonood. At sana uh, magustuhan niyo to. At, uh, may natutunan kayo kahit konti. At sana magkita-kita pa tayo sa mga susunod na video pa. Salamat po. God bless you.